pag-aaral ng baitang lima. Nasasabik na ba kayo sa ating bagong aralin? Kung gayon, tara, mag-aral tayo! Ako si Teacher Cha, ang matiyahing guro sa Filipino. Tutuklasin natin ang bawat aralin kasama ang mga kwela kong kaibigan dito kung saan ang pag-aaral ay laging masaya. Halika, tuloy kayo sa Filipino Eskwela! Kaya naman, ano pang hinihintay nyo? Halina't muling mamasyal sa aming barangay, ang Barangay Makabuluhan, kung saan marami tayong matututunan upang patuloy na pagyamanin ang ating sariling wika, kultura at panitikan. Maraming salamat sa pagbisitang muli dito sa Barangay Makabuluhan. Narito ang ating makabuluhang kasanayan. Nagagamit ng wasto ang mga pangalan at panghalip sa pagtalakay tungkol sa sarili, mga tao, hayop, lugar, bagay at pangyayari sa paligid, sa usapan at sa paglalahad tungkol sa sariling karanasan. Sa ating talakayan sa araw na ito, dapat matutuhan natin ang wastong paggamit ng mga panghalip. Magandang gabi mga bata! Magandang gabi rin kaibigang Tala! Magandang gabi, Teacher Cha! Masaya akong makasama kang muli. Handa na akong magbahagi ng kaalaman. Mga bata, handa na ang kaibigan nating si Tala. Kayo naman, oras na para sa ating talasalitaan. Mga kaibigan, pag-aralan natin ang bawat pangungusap at palawakin ang bokabularyo. Una, malawak ang lupaing sinasaka ni Mang Doneng. Ano ang kahulugan ng malawak? Tama! Ang kahulugan nito ay malaki. Ikalawa, nagagalak niyang sinabi ang magandang balita. Ano ang kahulugan ng nagagalak? Tama! Ang kahulugan nito ay natutuwa. Ikatlo, taus-pusong tinulungan ng dalaga ang matanda sa pagtawid. Ano ang kahulugan ng taus-puso? Tama! Ang kahulugan nito ay buong tapat. Salamat, kaibigang Tala! Marami kaming natutuhang mga salita mula sa iyo na siguradong magpapalawak sa aming bokabularyo. Mahilig din ba kayong mamasyal kagaya ko? Alam niyo ba mga bata, may naalala kong karanasan noon. Pakinggan niyong mabuti ang maiklikong pagsasalaysay gamit ang mga salitang itinuro sa atin ni Tala. Noong bata pa lang ako, nakapamasyal na rin ako sa malawak na parke. Kasama ko si Nanay Rona, Tatay Loy, Ate Mimin at Chacha. Masaya kaming kumain at nagkwentuhan doon. Naalala ko rin na nagpabili ako ng kulay pulang lobo noon. Ito kasi ang paborito ko. Pero bigla na lang akong may narinig na umiiyak. May batang lalaking gusto rin ito. Subalit, hindi siya mabilhan ng kanyang lolo. Agad ko silang nilapitan at taos-puso kong ibinigay ang aking lobo. Nagalak at nagpasalamat sila sa akin. Kaya naman, napakasaya ko noon. Nakaranas na rin ba kayong mamasyal sa parke? Sana ay nagustuhan nyo ang maiklikong salaysay. Muli nating balikan ito. Ngayon, tukuyin ang mga salitang nakasulat ng kulay asul. Ang mga ito ay bata, parke, Nanay Rona, Tatay Loy, Ate Mimin, Chacha, lobo,
lalaki, at lolo. Kung naalala pa ninyo sa nakaraang aralin, ano ang tawag natin sa mga ito? Magaling! Ang mga ito ay halimbawa ng pangalan o mga salitang pantukoy sa tao, bagay, hayop, lugar, at pangyayari. Ilan lamang ang mga ito sa nabanggit na pangalan sa aking salaysay. Tukuy naman ninyo ang mga salitang nakasulat ng kulay pula. Ang mga ito ay ako, ho, kami, doon, ito, nito, siya, kanya, sila, at akin. Ano ang tawag sa mga salitang ito? Paano kaya ito ginamit sa pagsasalaysay? Oops! Alam ko masasagot mo ito. Kaya naman, tara, tuklasin natin. Magaling! Ang mga ito ay halimbawa ng panghalip. Pero ano ba ang panghalip at kailan ito ginagamit? Suriin natin ang mga halimbawa ng pangungusap. Nagpunta sa parke si James. Siya ay namasyal gamit ang bisikleta. Ano ang napansin ninyo sa paggamit ng panghalip na siya? Mahusay! Kapansin-pansin na ginamit ang salitang siya sa pangungusap bilang kapalit ng pangalan na James. Kung gayon, ano ang panghalip? Tama! Ang panghalip ay ginagamit bilang pamalit o panghalili sa pangalan. Ang salitang siya ay ginamit na panghalili sa pangalan na James. Ang panghalip ay ginagamit din upang hindi paulit-ulit na mabanggit ang pangalan sa isang pangungusap o talata. Patuloy nating palawakin ang inyong kaalaman tungkol sa panghalip. Mayroong panghalip panao, pari, pamatlig, panaklaw, at pananong. Una, pag-aralan natin ang panghalip panao. Ang panghalip panao ay ginagamit na pamalit o panghalili sa ngalan ng tao. Ang panghalip panao ay maaaring isahan o maramihan. Pag-aralan natin ang talahanayan ng mga panghalip panao. Para sa unang panauhan, kapag isahan, ako at ko. Kapag maramihan, tayo, natin, kami at namin. Para sa ikalawang panauhan, kapag isahan, ikaw, ka at mo. Kapag maramihan, kayo at ninyo. Para sa ikatlong panauhan, kapag isahan, siya at niya. Kapag maramihan, sila at nila. Magaling mga bata! Magbasa naman tayo ng mga pangungusap gamit ang mga panghalip panao. Una, si Beth ay mapagmahal na kapatid. Ibinili niya si Cecilia ng bagong pares ng sapatos. Ang pangalan ay Beth. Ang ginamit na panghalip panao ay niya. Ikalawa, si Irene at Leigh ay magkapatid. Sila ay mga kaibigan ko. Ang mga pangalan ay Irene at Leigh. Ang ginamit na panghalip panao ay sila. Madali lang tukuyin ang wastong panghalip panao. Pag-aralan naman natin ang ikalawang uri ng panghalip, ang panghalip paari. Ang panghalip paari ay pumapalit sa pangalang nagpapakita ng pagmamay-ari. Kagaya ng panghalip panao, ito ay mayroong kailanan at panauhan. Pag-aralan natin ang talahanayan ng mga panghalip paari. Para sa unang panauhan, kapag isahan, akin. Kapag maramihan,
atin. Para sa ikalawang panauhan, kapag-isahan, iyo. Kapag-maramihan, inyo. Para sa ikatlong panauhan, kapag-isahan, kanya. Kapag-maramihan, kanila. Magaling mga bata! Magbasa naman tayo ng mga pangungusap gamit ang mga panghalip paari. Una, Angel, bukas pala ang bag mo. Sa iyo ba ang kwadernong ito? Ang pangalan ay Angel. Ang ginamit na panghalip paari ay iyo. Ikalawa, nagmamadaling umuwi sina Mark at Chris. Sa kanila ang mga naiwang gamit sa silid-aralan. Ang mga pangalan ay Mark at Chris. Ang ginamit na panghalip paari ay kanila. Sana'y naunawaan nyo ang mga halimbawa ng panghalip paari. Pag-aralan naman natin ang ikatlong uri ng panghalip, ang panghalip pamatlig. Ang panghalip pamatlig ay humahalili sa ngalan ng bagay at iba pang mga itinuturo. Pag-aralan natin ang mga halimbawa ng panghalip pamatlig. Ang ito, ganito, dito, at heto ay ginagamit kapag malapit sa nagsasalita ang itinuturo. Ang iyan, ganyan, diyan, at hayan ay ginagamit kapag malapit sa kinakausap ang itinuturo. Ang iyon, ganoon, doon, at hayun ay ginagamit kapag malayo sa nagsasalita at kinakausap ang itinuturo. Magaling mga bata! Magbasa naman tayo ng mga pangungusap gamit ang mga panghalip pamatlig. Una, ang bango ng ulam namin. Gusto ko nang tikman ito. Ang pangalan ay ulam. Ang ginamit na panghalip pamatlig ay ito dahil hawak ito ng nagsasalita. Ikalawa, tumakbo ang pusa sa madilim na silid. Doon siya nagtago. Ang pangalan ay silid. Ang ginamit na panghalip pamatlig ay doon dahil malayo ang silid sa nagsasalita. Sana'y naunawaan nyo ang mga halimbawa ng panghalip pamatlig. Pag-aralan naman natin ang ika-apat na uri ng panghalip, ang panghalip panaklaw. Ang panghalip panaklaw mula sa salitang saklaw ay sumasaklaw sa kalahatan ng pangalan. Pag-aralan natin ang mga halimbawa ng panghalip panaklaw. Para sa isahan, ginagamit ang bawat, anuman, gaano man, alinman, at sinuman. Para sa maramihan, ginagamit ang lahat, kapwa, marami, at ilan. Magaling mga bata! Ngayong alam na natin ang mga halimbawa ng panghalip panaklaw, magbasa naman tayo ng mga pangungusap gamit ang mga ito. Una, bawat isa ay mahalaga. Iyan ang lagi mong tatandaan. Ikalawa, lahat ng problema ay may solusyon, gaano man ito kabigat. Ang mga panghalip panaklaw mula sa mga pangungusap ay bawat, lahat, at gaano man. Sana ay naunawaan nyo rin ang mga halimbawa ng panghalip panaklaw. Pag-aralan naman natin ang ikalimang uri ng panghalip, ang panghalip pananong. Ang panghalip pananong ay salitang ginagamit sa pagtatanong. Pag-aralan natin ang mga halimbawa ng panghalip pananong. Para sa isahan, ginagamit ang ano, sino, alin, kanino, at saan. Para sa maramihan, ginagamit ang ano-ano, sino-sino, alin-alin, kani-kanino, at saan-saan. Magaling mga bata!
magbasa naman tayo ng mga pangusap gamit ang mga panghalip pananong. Una, ano ang binili mo sa tindahan? Ikalawa, sino-sino ang mga kasama mo sa parke? Ang mga panghalip pananong sa pangapangusap ay ano at sino-sino? Sana ay naunawaan nyo rin ang mga halimbawa ng panghalip pananong. Mula sa ating makabuluhang talakayan, natuklasan natin ang paggamit ng wasto sa mga panghalip, kung saan tinalakay natin ang mga uri nito. Panghalip panao, panghalip paari, panghalip pamatlig, panghalip panaklaw, at panghalip pananong. Magandang araw po, PO1 Pawikan! Handa na po kami sa isang panibagong pawikantahan. Mabuti naman, Teacher Cha! Oras na para sa isang makabuluhang pawikantahan, kung saan makakasama nating muli ang kaibigan nating si Teacher Arian. Pakinggan natin ang isang maikling awit na ginawa niya tungkol sa wastong paggamit ng mga panghalip. Ngayon, alamin natin ang gamit ng bahagi ng pananalitang panghalip na siyang pamalito panghalili sa pangalan. May panghalip, panghalili, pamalit sa pangalan, panghalip. Ang panghalip na pamalit may mga uri pa na o paari, pamatlig, panaklaw, pananong. Ako, ikaw, siya, panao, akin, iyo, kanya, pari. Ito, iyan, doon, pamatlig, lahat, alinman, panaklaw. Sino, saan, bakit, pananong. Panghalip, panghalip, ang panghalip na pamalit, may mga uri pa na o paari, pamatlig, panaklaw, pananong. Tayo, kami sila, panao, atin, inyo, kanla, pari. Dito, ganyan, hayan, pamatlig, sino man, anuman, panaklaw. Kailan, gaano, paano, pananong. Panghalip, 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 panghalip. Napakagaling mo, kaibigan! Maraming salamat, Teacher Arian. Marami kaming natutuhan mula sa awit mo. Hanggang sa susunod nating pawikantahan, mga kaibigan, sa susunod nating episode, maipakikilala ako sa inyong bagong kaibigan. Pili! Pili na po kayo sa mga paninda ko. Siguradong magugustuhan nyo ang mga ito. Magandang araw po, Aling Piling. Handa na po kaming pumili mula sa mga paninda nyo. Tama, Teacher Cha. Kaya naman pili na. Oh, mga bata, maghanda na at pipili na tayo. Oras na para sa ating makabuluhang pagtataya. Dito sa Filiin Mo. Simulan na natin. Una, si Lara ay mahusay gumuhit. Patlang ay laging nagwawagi sa mga paligsahan. Pili-pili na! Ang tamang sagot ay siya. Ikalawa, sina Randy, Lawrence, at ako ay magkakapatid. Patlang ay nag-aaral ng mabuti. Pili-pili na! Ang tamang sagot ay kami. Ikatlo,
ikaw at si Glenda ang magwawalis ng bakuran. Huwag patlang magtatapon ng basura sa likod bahay. Pili-pili na! Ang tamang sagot ay kayo. Ika-apat. Naglaro ng patintero sina Alma at Ariel. Nauhaw, patlang, kaya umuwi muna. Pili-pili na! Ang tamang sagot ay sila. At ikalima. Ang ganda ng suot mong sapatos. Regalo ba patlang ng kapatid mo? Pili-pili na! Ang tamang sagot ay iyan. Mahusay! Sana ay napili nyo ang tamang mga sagot. Madali lang magsulat ng pangungusap gamit ang mga panghalip. Magandang araw mga bata! Ako ito, ang kaibigan nyong si Dr. Odi Uod. Handa na ba kayo para sa ating pagbubuod? Para sa ating pagbubuod, ang panghalip ay ginagamit bilang pamalit o panghalili sa pangalan. Ang mga uri ng panghalip ay panao, paari, pamatlik, panaklaw, at pananom. Natuklasan din natin na mahalaga ang paggamit ng panghalip sa pagsasalaysay at pagtatalakay tungkol sa sarili, tao, hayop, lugar, bagay, at pangyayari sa paligid. Basahin at unawain ang takdang aralin para sa araw na ito. Magalang! Para sa ating asal Pinoy, likas sa mga Pilipino ang pagiging magalang. Ilan sa mga paraang nagpapakita ng paggalang sa mga nakatatanda ay ang pagmamano at paggamit ng magagalang na salita. Muli, ako si Teacher Cha, ang inyong matiyahing guro na naniniwala sa kasabihang minamahal ng lahat ang batang magalang, lalong higit ang magulang. Iyan ang ating wikasabihan para sa araw na ito. Maaari ninyong kuhanan ng larawan ang ating wikasabihan at ipapost sa Facebook account ng inyong magulang gamit ang hashtag wikasabihan. Sa susunod nating pagkikita, pag-aaralan naman natin ang pagsagot ng mga tanong tungkol sa binasa o napakinggang teksto. Palaging tandaan sa asignaturang Filipino, sama-samang matuto. Kaalaman ay garantisado. Mga mag-aaral ng Baitang 5, magkita-kita tayong muli dito sa Filipino Eskwela. Paalam mga bata!